Ay, dahil ito magkarido. Wala ba itong bagit? Sige, itong naliwas ng karabaw ko. Wala din na? Magamedisina, mandisak dito makaugat-ugatan. Ay, Tol! Ay, Tol. Ayaw. Wala, yun wala, Tol. Hindi talaga ko dito. Mas piliwas ka ma. Oo, mahuram ako. Kaso makatulog. Mahuram la ako. Ay, ako, kita yung... Ay, ba? Pasok ka rin, pasok. Ay, ba? Ayaw. Lahi mo na kung problema ato kay ba hindi makonhakuan ba operahan daw ito. Basta kita ni Mother. Amo. Kaya nasa iyo niya na doktor. Hindi niya kaya. Kung hindi niya kaya, nasa iyo. Hindi niya kaya mo kasi pa. Kung sumay na ba sa'yo, hindi niya talaga. Anak ka, bitis mo na iyo kay amo. Anak mo. Ay naman yung ano, amat yung ginagawa ko rin sa aton. Pamatikon amo ging mulayan hindi sugad haat. Ang nakabigyan siya, magkakaroon ng sakit. Ay, Tol, diba? Atuloy. Hindi dinawin yun. Hindi dinawin lang pa mo. Ay, Tol! Ito talaga na amo. Daan naman pag-imit kagiya. Oh, balik. Oo. Nanay ko na akong pag-imit kagiya. Anak man niya. Oo. Oo. Kay kin. Nakita pa ito hiya. Asya, anak ito na may kagiya. Anak. Buhay ko niya dito. Kasi naman pinipili mga pala. Hindi naman kumuha. Dali ito yung nakabuhi. Adala ito yung nag-iwiyong. Ay, pagkakalit ito yung pa mo. Ay, pwede ko marigit ako kung ito lang ka mo. Doon ka man kung galing sa kaminis. Napagsik na. Ang lulog mo. Nilang minilaw lang. Nahulog niya. Ikulot. Ibig sa kulot. Kaya pa. Pasalamat ka kulot na. Nadapat lang ka. Isa pag-bawkid. Itago mo. Lagay mo dyan. Doon, bis. Lagay mo doon sa ano. Doon. Taas, taas. Kasi ang pari. Hai, kolot. Awa. Hai, kolot. Awa. At saka yung magawas. May nagsusunod na pwede. Manula. Isa magpulot sa kanya. Sa ko. Ano na ito?
amo lang ang kapitas. Lapag ko nga ito. Mininggo. Ako gani ko nagsisira daw tayo. Ngayon ko lang ngayon. Ay, ito. Tikat. Oh. Kaya na nyo ito na
Sige, kaya ito itong bali-bali. Ayo dun. Balik, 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 balik. Tadi?
Hmm. Ikaw. Nahulog ka mo ka pa. Ito yung lakas ka. Ito yung lakas ka. Ito yung Ay,abo, lumayan ko naman. Mumu. Yan, kawala ko. Mumu, wala mumu. Wala. Batang mata. Batang mata. Bukaw sa bukaw. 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 Ano ito? Bukaw. Makain. Bukaw. Ayan ito, ano? Ayan ito. Kalapad ito. Pura. Salamat. Salamat. Ito. Luwa. Ito, luwa. Luwa. Ito. Ito.
Kababaw dun. Kababaw. Yung pula. Hindi ka, hindi ka. Ito ako. Ito man, ano? Dito ba? Yung palo, tuloy pa. Yung palo, tuloy pa. Tuloy pa.
No, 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 no. No. Ilang pa. No, no, no. No pa, no, no.